Hello po, welcome po ulit dito sa aking channel at magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na to ay gagawa po ako ng masarap na merienda at ang tawag po dito ay cassava cheese balls. At ito na po ang ating mga sangkap na kakailanganin. Unang-una, gagamit po ako ng 2.5 cups na cassava na linidlid ko po. Tapos gagamit din po tayo ng glutinous flour na mga 1 cup, cheese, condensed milk, 2 piraso ng itlog, sugar, at gagamit din po ako ng mantika para sa pagluluto nitong ating cassava cheese balls. Ang una po natin na gagawin ay imimix ko po itong ating glutinous flour dito sa ating cassava. Hahaluin lang po natin ang ating kamuting kahoy at saka itong ating glutinous flour. Maglalagay po tayo ng itlog. Tapos imimix po natin. Maglalagay po tayo ng condensed milk. Kung gusto nyo po palang maglagay ng asin, pwede nyo pong lagyan. Pero itong sa akin ay salted kasi yung aking cheese na gagamitin, kaya hindi na po ako maglalagay ng asin. Kung medyo basa pa po yung texture nyo, ay pwede nyong dagdagan ng glutinous. Kagaya nitong sa akin. So, magdadagdag po ako ng glutinous flour. Ngayon po ay okay na po itong aking mixture ng cassava. So, maglalagay po muna ako ng konting asukal. Mga 2 tablespoon na asukal. Ngayon po ay i-roll na natin tong ating cassava dough. Yan, tapos lalagyan natin siya ng cheese dyan sa gitna. Tapos, tatakpan natin. Tapos, i-roll nyo lang po ng ganyan. Kung may breadcrumbs po pala kayo, pwede nyong isawsaw to. Pero ako, hindi na po ako gagamit ng breadcrumbs kasi wala po akong nabili. Yan, napakabilis lang pong gawin ito. Tapos, napakasarap niya. Tsak na magugustuhan po ito ng mga bata. Pwede rin po pala itong pang negosyo kung gusto nyong ibenta. Mamaya po uli pagka lulutuin na natin to ay ipapakita ko sa inyo uli itong ating cassava cheese balls. So ayan na po lahat ng na-roll ko na cassava. So ngayon ay ready na po itong lutuin. Ngayon po ay magpapainit na po tayo ng mantika. Hintayin lang po natin na medyo uminit yung ating mantika. Pahihinaan lang po natin ng konti yung ating apoy. Hihinaan lang po natin para hindi masunog. Iikotin lang po natin para hindi siya masunog. So ayan po, nilagay ko na lahat. Pinapahinaan ko lang po kasi yung apoy para hindi po siya masunog.
Ngayon po ay iikotin na natin to. Ngayon po ay hahanguin ko na po yung iba kasi mas nauna po silang naluto. Ang bango na po ng ating cassava cheese balls. Yan, babalikan po natin yung iba mamaya kapag naluto na. Ngayon po ay hahanguin na po natin to kasi luto na ang ating cassava cheese balls. Ito na po ang ating finished product ng cassava cheese balls na pang merienda at saka pwede rin po siyang pang negosyo. Sana po ay magustuhan nyo ang reseping ito. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!